Bago sa mga pinagkita kanya, maalis ka dito yan. Apay, alaramidom kanya dimsay, tanugan nak. Wan, sunga pumano ka dito yan. Ukis sa bang, tagdakak na may tablak kayo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Nang ikaw ay tumingin, isa ka palang duling. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit wala naging sanga. Lakay! Lakay! Ayan man! Para jilagay, hindi pa sumumbatan ni man. I promise forever on this Hoy! Tatay ka pa Evan, di ka pa sumungsungbat! Mangag kong araw, kamong agkong konsertak. Agkon concert, pagtugdumanan! Kagiti gumatang di pates! Pagkatangan ka ba kahit? Try mo di hardware, no damagatang mo. Ana, gumatang ka no saan? Parang karo ba kahit? Ay na pagkatang. O atin na, ipartakam, baka dino-dino pa papanan ha. Makaungot ka? Manay, dalangan mo lang nagtauwak. Wala nang makaungot nga, tingin. Maala na pa lagkanta, sintunado mga rod. Bimalayda, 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 bimalayda. Mercedes sa ato ya. Papanan lang ata. Mercedes, saan ka pupunta? Sino kaya to? Ba't niya ako tinatawag? Saan ka pupunta, Mercedes? Ah, ikaw pala yan, Tisoy. Pupunta sana ako kila Dem. Ah, ganun ba? China all. Ano bang gagawin mo doon? May sasabihin lang sana ako sa kanya. Wala siya sa bahay niya. Nakita ko kung saan siya pumunta kanina. Ah, ganun ba? Saan naman siya pumunta, Tisoy? Basta, nakita ko lang siya pumunta sa bukid. Nakashade siya. Bukid. Tapos naka-sage siya? Hindi ko alam doon. Sira na ata ang tuktok ng taong yun. Hay nako, si Dems talaga. Sige, diyan ka na nga kuya. Hanapin ko si Dems. Samahan na lang kita, Mercedes. Sure ka, Tisoy? Hindi ba nakakahiya sa'yo? Wala yun. Ikaw pa. Malakas ka sa akin eh. Ikaw talaga, Tisoy. Sige na nga. Tara na, Mercedes. Ano nga pay? Sa bali mo tikaduan ni Mercedes ay lalakiro ta ni man. Kisti sa bana ng Mercedes ay playgirl magayam ti loko. Salamat, Tisoy. Wala yung Mercedes. Ikaw pa. Malakas ka sa akin eh. Tara na. Nakaw, naspagkandim siya eh. Nakasapol ka ti two-timer ka babae. Nagkasagon George. Nag-react to na ya. Ngapi may sawak na rupak yung Mercedes ko. Ayun si Dim sa'yo, Mercedes. Ay, oo. Sige, Tisoy. Dito na lang ako, ah. Salamat sa paghatid mo sa akin dito. Apay, kadwa naman ito sini Mercedes ko. Wala yung Mercedes. Basta ikaw, nanginginig pa. Ukis sa bang Tisoy. Sulutan pa ni Mercedes ko. Na black eye lang kung tao. Yung Mercedes, diyan ka na. Bye. Ingat ka ha. Sige, Tisoy. Ikaw din. Ingat ka. Kisti sa bana nga ti suyan. Pati ni Dim si Karibalon na pay. Ukis sa bang Tisoy. Manda ka kanyak. Hi, Dems. Anong ginagawa mo dito? Hoy, Dems. Kinakausap kita. Ang sabi ko, anong ginagawa mo dito? Ba't naka-sage ka pa? Ba't ang sungit mo, Dems? May regla ka ba? Wala! Eh, bakit ganyan ka sa'kin?
Ba't na paano yan, Dems? Nagmukha ka na tuloy gorilla sa itsura mo. Pumunta ka lang ba dito para pagtawanan ako? Dems naman, hindi ka na mabiro. Alam mo, kahit ganyan ka, pogi ka pa rin sa paningin ko. Pogi daw, pero pinagpalit mo ko sa iba. May sinasabi ka ba, Dems? Wala. Wala ka naman narinig, di ba? Bakit ganyan ka, Dems? Ikaw na nga lang yung pinapasyalan, ikaw pa may ganang magalit. Ayaw mo ata ako makita. Sige, diyan ka na nga. Huh? Hindi mo talaga ako pipigilan, Dems? Okay, kung ayaw mo talaga akong makita, edi wag, goodbye. Hoy, Dimsay, saan ka? Ni Mercedes ko, Andres. Awanay. Amaw, nakita. Kalalis ng road. Nandikis jayte, kahit ko sa unan, Andres. Kinadi, Dimsay. Wala sang pagsangay. Pasubsubang ka dita. Ang pa yung umalis mo dagos ni Mercedes, Dimsay. Mali kami suna pinampansin, Andres. Apay kami madim pinampansin. Si ka lang nga rin pinaspasyerdang ko. Susi ka pa, yan, sag. Kaka mo magamin, Andres. Insuka na ni Mercedes ko. Ay, nakita mo na din sa'yo ang kadwada ni Tisoy ni Mercedes. Nag-sweet day, ah. Nakita ko pa itatay, ngayagom ni Tisoy ima ni Mercedes. Tapos, nakita ko pa si ka, nagpintas ti isim ni Mercedes kini Tisoy. Ang sabi naman, Dimsay, timpang ka ka. Awanan, Dimsay. Tutay mo lang magkayam ni Mercedes mo. Anamatay tuta mo, Andres. Kisti sa bam, tutay mo lang, gimpayam mo. Yung sukat na ka ni Mercedes mo, katamot pa lang ka. Nanangurd, Andres. Isutigasat ka. Alahan na ko napaw. Kamadagregrigat. Apay, pumayag ka nga agawan na ni Tisoy ni Mercedes mo. Nangurd labang ko kaniti sa'y. Nagtayag. Nagwapaw. Nagpudaw pa ay. Kung napudaw ka mata. Di na bandan, Andres. At alay, ngipin mo, sumilong-sumilap. Andres! Bago sumagot pinagkita ka niya, umalis ka dito yan! Apay, alaramidom ka niya, Dimsay, tanugan nak. Wan! Sunga pumano ka dito yan! Kiso sa bang, tagdakak to may tablakay mo. Sikat yung maras ito, kiso sa bang. Kaasi mo ni Dimsy. Hindi na pa sinagsagot. Pastid nga tago sa'yo. Manda ka niya may Mercedes. Isulit mo ni Dimsy kanyam.